So far, okay naman ang disposition ng mga tropa dito. Lalo na ang paglipat ng Port Marine Brigade dito sa norte, which signifies na nagtatransition na talaga ang ating armed forces from yung ating internal security to external defense. So alam niyo naman na ang Port Marine Brigade dati nasa Sulu. So a few years back, nilipat sila dito to beef up our forces para sa coastal defense ng ating northwestern area dito sa ating region na to. Unang-una, we are first addressing yung ating capabilities. So, sa kalaman nyo, ako ang nagmamanage ng AFP modernization ng AFP. So, part of the program ng Presidente under Horizon 3 is to provide coastal defense capabilities for the armed forces. At ang Marines ang nangunguna sa proyekto ng pagkakaroon ng tinatawag natin na SBASAM or anti-ship missiles. Meaning yung coastal areas natin nalalagyan natin ng protection ng missile systems. Kung nabalitaan nyo yung BrahMos. So initially nandiyan na yung first batteries natin ng BrahMos yung mga susunod pa. At under Horizon 3, pinadagdagan pa ni Presidente na madagdagan ng mga missile systems to protect our coastal area. And kasama rin doon yung tinatawag natin ng mga sensors for maritime awareness para nakikita natin sino yung mga nanghihimasok at mga illegal na pumapasok sa teritoryo ng Pilipinas. So these are integrated capabilities, meaning yung sensors and effectors na tinatawag. So priority ni Presidente yan at malaki ang role ng Navy at ng Marines para sa external defense na to.